bakit? Anong pakialam mo? Ang sinasabi ko lang, imbis na yung perang binili mo ng alak, binili mo na sana ng pagkain mo. Nakabulagta, wala nang malay at duguan. Ito ang sinapit ng isang ginang. Ilang metro lamang ang layo mula sa kanyang bahay. Ang insidenteng ito ay agad naman narespondihan ng otoridad ng Minalabak Municipal Police Station sa Camarines Sur. At naidala pa ang biktima sa pinakamalapit na pagamutan. Ngunit hindi na ito umabot ng buhay. Paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan at sino ang nasa likod ng pagpatay? Samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga ebidensya na makapagtuturo sa suspect at makapagbibigay linaw sa mga sirkumstansya sa kasong ito. Magandang hapon, ako si Nomer Corporal at ito ang Lamban. Ano sinapit ng biktima ang karumal na pagpatay? Ngayon ako si Nomer Corporal at ito ang Lamban. Ayon sa witness, alas 4 ng hapon nito lamang ika-30 ng Marso taong kasalukuyan, habang abala ang 40 anyos na si Rowena Sapinoso sa paglilinis ng kanilang bakod, ay dumaan naman ang kanyang bayaw na si Berhil Sapinoso, na kapitbahay lang ni Rowena. Sa hindi malamang rason, ay nagkaroon ng mainit na argumento sa pagitan ng dalawa, hanggang sa dali-daling umuwi sa kanilang bahay si Berhil. Ngunit sa pagbalik nito, ay dala na ang isang itak, at walang ano-ano'y sinaksak si Rowena. Ano ba yung Berhil? Kaaga-aga lasing ka na naman. O bakit? Anong pakialam mo? Sinasabi ko lang, imbis na yung perang binili mo ng alak, pinambili mo na lang sana ng pagkain. Aba, bastos to ah! Talikura ba naman ako? Baktugan! Nagkasagutan sila tapos hanggang sa sabi daw ng suspect, pumunta ka dito kung talagang matapang ka. Punta ka dito sa dito sa loob ng bakod ko. Hanggang sa pumunta doon, tapos yun na yun, pumunta yung suspect sa kanyang kubo, kumuha ng kutsilyo, tapos hanggang sa nagka-anuan sila, sa labas na, saksak na. Mismong anak na babae ng biktima ang nakasaksi sa pangyayaring ito, at dahil sa takot, ay hindi na nito nagawang lapitan pa ang kanyang ina. Ang sabi niya, habang siya, nasa loob siya ng bahay, yun, may narinig siya, nagsasagutan na yung uncle niya, yung tito niya, tsaka yung nanay niya. Hanggang humantong na doon, nakita niya mismo yung nangyari. Ayon pa sa isinagawang investigasyon ng pulisya, nasa impluensya rin ng alak ang suspect nang mangyari ang pananaksak. Samantala, habang abala naman sa trabaho sa isang construction site sa Pampanga, ang 49 na taong gulang na si Roger Sapinoso, ang asawa ni Rowena. Isang tawag ang kanyang natanggap mula sa kanyang anak tungkol sa kalunos-lunos na sinapit ng kanyang asawa. Hello anak, kakauwi ko lang galing trabaho. Napatawag ka. Kaya si Mama, Ano nangyari kay mama mo? sinaksak. Ha? Sino sumaksak? Sinaksak siya ni Tito. Ano ba naman nangyari sa pamilya natin? Nasaan si mama mo? Nasa hospital po. Sige. Uwi ako ng Bicol. Sino sumaksak? Halong kaba at takot naman ang naramdaman ni Roger ng araw na yon. Kaya naman hindi na siya nag-atubiling lumuwas ng Maynila
pabalik ng Camarines Sur. Sige, uwi ako ng Bicol. Ngunit malamig na bangkay na ang naabutan nito. So, sa araw po na yun, nasa Pampanga po ako katrabaho. Tapos, tumawag lang po sa akin. Yung sinabi mo, daw ako nang bigla. Nasaksi ko yung mami niya. Nga lang. Hindi mo pa kaya sir. Hindi ko pa kaya. Igalit ka sir sa kapatid mo sir. Hindi naman po mawala sa akin yung galit. Samantala, personal naman na pinuntahan ng Lamba Team ang Barangay Taririg, kung saan aming nakausap ang kapitan ng lugar na si Dominic Cirano Banyaga. At ayon sa kanya, walang anumang record ng alitan ng dalawa sa barangay. Yung background ng biktima, sir, halos 1 year pa lang yan dito na naninirahan sa Zone 5. Then, hikayat ko siya na magpa-restore dito sa aming barangay, sa Comelec. So, nung last registration, paano naman siya. Kaya, walang record ditong ano yan, yung bang masamang record na paabot, yung may kaaway, wala. Sa pagulong ng investigasyon ng Philippine National Police, lumalabas na may matagal ng alitan sa pagitan ni Rowena at ni Berhil. Kaya ng mga oras na yon, ay posibleng hindi na nakapagtimpi pa ang suspect kaya't nagawa nitong saksakin ng biktima. Lumalabas din sa investigasyon na nasa impluwensya ng alak ang suspect. Ngunit sa kung ano ang matagal ng alitan ng dalawa ay hindi pa matukoy ng pulisya sa lambat. Oh, palis na ako ha. Ikaw na ang bala sa mga anak mo. Okay. Tol, ang gastos mo. Thank you. Ha? Salamat tol. Yeah, palis na ako. Okay, sir. Thank you. O, ingat ka ha. O, ano yun, ha? Kala mo hindi ko yung nakita? Pati ba naman to Rowena? Pinag-didiskustan mo pa. Palamunin ka talaga. Magtrabaho ka kasi. Hindi yung puro kaasa. Batugan. Leche, buwisit. Buhay na to. Dahil sa mga impormasyon at ebidensya na nakalap ng Minalabak PNP na nagtuturo na si Berhil sa Pinoso ang nasa likod ng pagpatay, agad silang nagsagawa ng pursuit operation kung saan agad nanalambat ang suspect. Na-recover din sa kanyang itak na ginamit nito na mayroong 30 sentimetro ang haba. Ginagawa ba kung masama sa'yo para gawin mo yan kay Rowena? Tinanggalan mo ng karapatan ng mga nakaw na magkaroon ng isang ina at ng buong pamilya. Pasensya ka na. Pasensya ka na, tol. Hindi ko sinasadya. Pan-follow up, pan-hot pursuit, pan-follow up, tinuro ng anak niya, tsaka ng mga ano doon, ng mga tao na yun talaga ang ano, nahuli namin yung suspect. Sa lumabas na autopsy report ng pulisya, isang saksak sa kanang bahagi ng tiyan ang tinamo ni Rowena na naging rason sa kanyang pagkamatay. Bale yung victim nadala na ng Pili Rescue. Kasi ang lugar na to, boundary to ng Pili tsaka Minalabak. Mas malapit sila sa Pili. Dinala na siya ng sa Bicol Medical Center sa BFG. Yung biktima naman, dead on arrival siya sa BFG. Samantala, sa paintulot ng PNP at sa paintulot din ng suspect, ay personal ko itong nakausap at walang pag-aanlinlangang inamin ng pagkakamali. Ngunit ayon sa kanya, matagal na raw siyang pinag-iinitan ng biktimang si Rowena. Halos araw-araw daw ay pinagsasabihan siya ng masasakit na salita na nakakababa ng kanyang dignidad. Kwento pa niya sa Lambat Team, ng mga araw na iyon ay kakauwi niya pa lang sa kanilang bahay at aminadong nasa impluwensya ng alak hanggang sa pinagsalitaan na lamang siya ni Rowena at pinagbabato ng bato. Dahil dito ay hindi na raw niya napigilan ang kanyang sarili at nagawa niyang saksakin si Rowena. Naharap ngayon ang suspect sa kasong homicide. Baka man namin sa ito man, sir, sa pamilya, sa tugang mo, sa mga aking nito, sir. Yung kerman, mayroong problema kerman. So, nagtingan ito, tapos may bado ang karo, iba ng bado. Kung ito sa mga aki, dahil kumaano ko ang desyo ninda, kung didagos na ang kaso, kung tawado ninda ko, sila ma-desyo. Kung saan yung kausapin ng kambahan.
ginawa sa ano. Ilan lamang ito sa mga kasong aming itinampok sa lambat na kung saan ang nagiging mitsa ay ang hindi pagkakaunawaan. Magsilbing aral sana ang kwentong ito para sa lahat na kung sakaling may hindi pagkakaunawaan ay idaan na lang sa mabuting usapan upang hindi na umanto sa madugong pamamaraan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan at sino ang nasa likod ng pagpatay? Si Nomer Corporal at ito ang Lambat.